Guys, JD, Carlo, Angelina, Bugtaw. Sadiin kita. OMG! Ano na yung lugar? Hindi mga establishment, mga vehicles, ang mga concrete na balor. Balor? Balay, lamig, balay. Abi ko kung ano. Kalimpog pa ng ulo ko kung tiin na hindi nga lugar. Last time, may gina-entertain pa ko sa cellphone ko. Ha? Ang cellphone ko? Ay, abi pa man ang cellphone ko? Full charge pa? Wala lang galing signal? John, Denise, ang imo ya. JD, gani, JD. Gani itong takot ako ron. Ari man ang cellphone ko. Wala lang galing signal. Guro, anong sa cellphone ako pa nagtago kagkilatay. JD, that was false belief. Cellphone is never been a conductor to attract lightning unless we're at the top of the mountain and our phone is charging. It's a process when positive and negative charge of the atmosphere attracts. Ha? Basta, kabudlay sinyo pa insindihon ang pamangkot sa diin na tabala. Oo! Sige na ta! Iloilo pa eh. Ilo-ilo ang banwang ko, hinahingan lang. Matamis na pulo ang among ginmatan. Hindi ko ikaw ulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang itunaan sang kalimayan. Ilo-ilo ang banwa ko, hinahingan lang. Matamis na pulo ang amon ginmatan. Hindi ko ikaw ulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang intunaan sang kalipayan. Ilong ko, kami tunay nga nagapuyo sa hikat sang baybay. Manaming magkiay-kiay sa tagipusoon, mukos ang kalipay. Ilong ko, kami tunay nga nagapuyo sa hikat sang baybay. Manaming magkiay-kiay